Yun, good morning mga katalbog. Mataas ng araw. Namitas ulit tayo ng gulay. Ayan, talong, okra. Dahil wala tayong pambili ng kape ngayon, meron tayong daon ng mulberry. Gagawin natin tea. Pakukuluan lang natin. So luluto tayo almusal, tapos magpa-fried rice tayo. Bago tayo kumain, inom muna tayo ng isang basong miracle fruit juice. So yun, good morning mga katalbog. Almusal tayo. May talong, okra, itlog, ay ko ng dalawang piraso nga, tugaw-sawan, toyo, sili at garlic rice. So meron din tayong mulberry plant, yung daon, nakuluan natin. Ayun. So tara, lamon. Uy, okra na naman, oh. Okra, may sili, oh. Bigay natin yung sili. Delete na sili dito sa akin. Mga tanong ko sili, delete eh. Lutong-lutong. Sili. Daon na mulberry, pinakuluan ko. Parang may kape. Ako. Sarap. Ako lang. May mga kain nito, mga okra na to. Ako lang din.